Hello everyone, welcome back to my channel. Today ang aking chicken stock kanina. Try lang natin. Ayan. Isang chicken cube. Cube. Salt. Pepper. Dagdagan natin ng tubig. Water. 1 cup. Depende sa inyo kung gaano kadami ang then, lagyan na natin ang ating corn. Ang corn ko ay frozen. Ganyan. And then, pakuluan muna natin. Tignan natin. Ayan. Luto na. Lagay na natin ang ating egg. Depende sa inyo kung gaano kadaming soup ang gusto niyo. You can add patis. Additional patis. We need more water, I think.
Haluin muna natin. Okay?